Kanta mo. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng nilagang baboy at meron tayong extra sabaw. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibit, malinis ang kamay namin mga kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Ikot tayo habang mainit yung sabaw. Yes, ito. Malamig-lamig ang panahon, kailangan natin ng mainit Cheers. na sabaw. Ay, yaman. Sarap. Yaman. Sarap habang mainit. Ito is patis. Patis ni Ate Albi. At Thank sa you. akin ito. Dito ko na lang yan. Yan. Alayos na tayo. Ay! Uy, kasakto na naman. Balo na tap. Isoso ko niya agad ka. Bala kang yung magkasakit. Wow. Tangan. Ali kasi ba, mumuna yung pumunta ba, oh. Okay, cheers. Kini ko niya yung pen. Dihinan kayong sili. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Gulay. Ito. Sarap gulay. Yaman. Patis. Sili, oh.
Naman. Sarap na sabaw, grabe. Sigarilyas. Ano sabaw? Ano? Lagyan. Manyaman. Mais. Salamat. Kayo muna yung mais. Ang tamis na mais. Sarap. Tumuloy yung sapon ko sa ano. Naman. Taba. Ay, ito. Nagpapaano kasi kami. Best friend. Ay, ano? Best friend. Ano kasi yun? Breastfeeding. Oo. Best friend. Sorry po. Sabi, ano sabi niya? May paras Best friend. Magpapa-breastfeed daw si Valerie. Dami sa sabaw. Aha, grabe. Nakana ka? Patatas to. Malamig yung panahon eh. Tapos mainit. Tapos uulan. Nakakasipon. Pinawisan ako. Mapas kasi Lara. Nakakasipon yung panahon eh. Lalo na kung umuulan kapag gabi. Tapos iinit. Tapos uulan. Nakabisa. Yan o. Hindi, ang kulay yung nakain ko. Nabusog ako sa kulay. Matami. Tamis nga yung ano.
Ibigay mo na yan, Dang. Gusto ko na yung rice. Marami akong nakain ng gulay. Sarap. Ay, grabe. Sarap talaga. Ayan, kapag Pasko at New Year, di nawawala yung nilaga, no? Kaya bulalo. Tama-tama. Ayan, 5 days to go before Christmas, mga foodie. Ayan, mga inaanak ko ha. Alam nyo na, wala si tita. Ay, wala si Ninang. Ganda lang mo. Ganda lang meron si Ninang, pero wala. Ay, si Valerie. Ganda lang din. Ganda at pera meron siya, kaya alam nyo na. Sa pelik mata pa lang, halatang mapera na siya, di ba? Yung pisngi niya talagang mapera, donya. Ay, mga foodie, Merry Christmas and Happy New Year advance po. Oh, yung mga Noche Buena nyo dyan, 500 daw. Kasya na ba yung 500 nyo sa pang Noche Buena? Siguro sa amin, hindi pwede sa amin yung 500 Noche Buena. Lalo na kina BPM, marami sila. Sa next mukbang po tayo mag-shoutout. Kaya sa mga gustong magpa-shoutout, mag-comment na po kayo para ma-shoutout po namin kayo. Siyempre, Tita Olivia, shoutout po kaya ka. Ingat ko po palagi. Kaya sabi niya, marimla ka nung yun ka rin. At saka Tito Mac, shoutout po kaya kayo. Shoutout po, Tito Mac. Tita Nelly, Tita Cynthia, ingat ko po palagi. And siyempre, Ate Janet, alin ako po malungkot. Miss Day Popoy, tsaka si... Excuse me. Tsaka si ano yung isa pa? Yung namatay niyang asa, yung isa pa si Popoy, saka si Jumbo. Ayan, malungkot si ate. Nakamalungkot ate. Saka Lods Discarte. Ayan, tsaka si Janet from Germany, Sir Frank and Christina, shoutout. And ingat po kayo palagi. Nanay Babe Kaluya, shoutout po kaya ka Nanay Babe, Merry Christmas! Ay, mga kapudibis, ati kami puntagan. Adwang gili. Ang gana kayo ng video, ami. Kita-kits sa susunod na mga. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mo.